Pinoy Bus Driver TV. Good morning mga aming kabugsit. Eksakto alas 12 ng ating gabi. Dito tayo sa Matog. Galing tayo ng Masil. Bye-bye lang. Bye-bye City. Dito tayo tumawid sa Samar Matog. Peripaskat. Nakabala natin ang Peripaskat. Sabay natin si Peter 13 galing Davao sa board Malus, saka si Bistro. Ano na tayo budget, mahigit 20 lang ating sakay. Ito malinis ang Matnog yung budget. Wala na ganong nakapilang sasakyan. Ganito ito paggabi. Hirap ang rampang pagka mataas ang dagat.
Kumuli ka taga Apoy. eh. Wala lagi. Eh, si Mr. nagpupuksit to. Okay, kuha ko sticker. Kuha ko sticker. Yari. Kinuha na. Puta wala na. Wala kami pasayero talaga oh. Yari. Kinuha na. Yari. Kinuha na natin. Ha? Kinakawawa Eh. tayo. Kuha ko sticker.